sa kabundak na mga bistak! Welcome mga kuanisins, di yun ako makumpos ako ang happiness ba? Ingon pa na ko niya kung kuan. Welcome mga kuanisins, diri sa real talk nga chika kinasing-kasing nga istorya kauban ko ang inyong kuanti. Walay char-char diri mao kini ang Kuan on One! Kabalo mo, kanigyod siya ang very special. Sorry kaayo, Miga Kim. Miga na ko nga si Maymay. Sorry kaayo kay special magid mo no kani. Pero kani, very, very, very special jud kay ni siya. Nga pwede makatagalog diri ha. Pwede magtagalog diri og pwede pod magbinisaya. Saksak sinagol na ni siya nga pagka-interview ni. Kay kani siya ang pinaka very special nato nga guest nga kanang di gyud na ko ma-imagine nga kanang ang Ginoo gyud no. Nagplaster gyud ba nga magkakilala kami. Grabe si Lord na hindi ko talaga ma-expect na nakaibigan ko talaga siya. Walang iba kundi ang ating Asia Songbird, Ma'am si Regine Velasquez! Ang kasin! Ma'am si Reg, I miss you talaga, Ma'am si Reg. First of all, congratulations sa bag-o ni mo nga show Bisdak. Bastilan. Salamat kayo. Bisdak lagi ba? Mao lagi ni Ma'am si Reg lagi. Mao gini nahibulong gid mi, nagtaka kami talaga ba na, hala, Asia Songbird, Bisaya pala siya. Hindi na masyadong fluent sa Binisaya, pero di jud ko mabaligya, day. Di jud ko mabaligya. Oy, pastilan. Di gyud no paliton gyud no kay di gyud ninyo ni mabaligya si Ma'am si Reg. Dili jud. An awa gyud ninyo. So Ma'am si Reg, asa man gyud ay ka nagbisaya gyud? Nipuyo mi sa Leyte, Southern Leyte, Hinundayan Southern Leyte. Mga niadto ko, mga murag mga 6 years old bitaw. Mga 6 years old niya up to mga 10 years old. 10 years old, nibalik na kog Manila. Ay, so, mga grade 1 to grade 6 ka ni adtog ka ng... Murag. Oh, grabe ka siya. Nagikilig ko ba? Bisaya siya mo. Pwede ko ba? Kaya isipan ko ninyo, si Ma'am Cherise na good, ang pinaka-ultimate na good nato, pinaka-the best na good nato nga singer sa Pilipinas. Unya, makita magud mga Bisaya, makaingon mga best singer nasa Bisaya. Maulagi. Maudi ay kay Maulagi. singer gyud ay katunga sa iyang dugo. Bisaya naglatay-latay sa ku. Ang akong mama taga Southern Leyte man. Wow. And sa Southern Leyte, nung nagpunta ako doon, wala pa'y kuryente. Ay, Wala'y kuryente. kadang ko Kay kayo. probinsya nasa dulo siya eh. Layo kaayo. Tapos ang form of entertainment nila mag-umpok-umpok sila ba? Magtapok-tapok. Magtapok-tapok kanya Gitara. gitara and then kanta. Ay, And that's what parang yun yung influence ko. ay. Because my mother plays the guitar. And since we have that mag-umpok-umpok, syempre magsasama din ako. No? So, the first singing contest that I joined at was in Leyte. I was 6 years old. So proud, waray-waray gud ini si Ma'am Shiren. Shout out sa mga waray-waray din na oy. Tingtas gid akong balahibo nga naagitay ka ng the best yung kay nga. Sumuko to Ma'am Shiren. Dito doon ka pala talaga na nasanay talaga sa mga tapok-tapok ng mga family mo, gadiring mga auntie mo doon. Hindi, tsaka yun ang favorite nilang gawin doon eh. Magkanta-kanta, pakakantahin ka. Oo, ang akong anak, mahilig kumanta. Sige, pakanta ha. Onya, nagkaroon ng singing contest, sinali ako. I was only 6 years old. Yun yung kwento na at the tender age of 6 years old, naramdaman ko yung palakpakan ng mga tao and I loved it. And so I said, this is what I'm going to do for the rest of my life. And so that was it. Yeah. Dito gyud ay nagsugod sa Kabisayaan. Sa Leyte nagsugod ang iyahang damgo mga pangarap sa kinabuhi. Yes, lagi. Tapos mauno to Ma'am si Reg, nilupad na mo sa Bulacan. Sa Manila pa muna. Yeah, oo, parang ganun. Parang kasi my father's sister lived in Bulacan. So doon na kami. Yes, isikuan si Papa. Taga Manila man akong papa.
Taga Manila. Taga Manila talaga yan sila. Iyahang sister lived in Bulacan. And so we stayed with them for a while. Paano sila nagkakila? Gamay lang nga trivia, may kay makabalo lang, makaalam lang kami, Ma'am Sherez, ba? Paano sila nagkaila ni mama at ni papa mo? My father kasi, nag-iimbento siya nung mga, anong tawag dun sa pangtanggal nung husk ng rice? Rice mill. O, Resmil, Oo, meron siya. Nag-iimbento siya, or gumagawa siya nun. So, nadistino siya sa Leyte. Actually, ang cute ng love story nila. And then, di ba yung mga nag-umpok-umpok, ganun talaga yung ginagawa nila, mga dalaga, mga binata, mag-umpok-umpok sila. Tapos, biglang, ito si Jerry, taga Manila, kumakanta to, tas nanay ko yung nagigitara. And that's how they met. Sa music sila nagka. Yes, that's how they met. Wow. Tapos sandali lang, tinana na ng tatay ko. Grabe si Mang Jerry. Uy, ang bilis ng Mang Jerry. Iba rin, di ba? Iba Oo. rin, oo. So, muuto siya, the history, he repeat itself. the rest is history. The rest is history. Pero yes. nagsugod yun di na siya dito sa Leyte. Sa Leyte, Jud. Oo. Oh, so very proud kita mga bisdak ba kasi Ma'am Sherez, Bisaya po siya. Pero Ma'am Sherez, nagtanong lang kami ba, nag-ask lang kami kung ano ang mga kanang sa pinanggalingan na Bisaya. Kay makaingon gyud yung mga Bisaya, mga grabe no, hindi ko ni basta-basta ni mga Bisaya. Pero may topic man ta diri Ma'am Sherez. Sige lang. Oo. So mo na tong topic na diri sa akong pusod. Ma'am Sherez, ang topic lang. Basta lang ginawa. Yellow paper maguni kay. Yellow paper man na. Okay, after maguni ni Ma'am Sherez, yellow na maguni. Basta lang. Sorry. So mo ni sa ang atong topic Ma'am Sherez, bisdak di ay si Ma'am dakong bisdak di ay ni si Ma'am Sherez. Okay. Giunsa ang pag-reinvent o pag-redeem sa imong kaugalingon. So kay kuan man jud ka Ma'am Sherez, so kadtong pagkabata ka, mamaliit pa ka, talagang province girl ka talaga. Paano mo na-reinvent ang sarili mo nung andito ka na sa Manila at ginusto mo nang Maging singer. Hindi ko naman kailangang i-reinvent. I didn't feel the need to reinvent myself. Okay. What for? Oo. Pag nag-reinvent, reinventing is fine, pero I didn't, at that time, parang I didn't feel the need to because I was, bata pa man jud ko kaayo. Oo. Diba? When I started, I was very, very young. So, I just sang. I was very shy. I was just being myself. Reinventing is really happened when I was already in the industry, yung nagpaputol ako ng hair, naging fashionable ako. Oo. That was reinventing. Pero actually, I don't even call that reinventing. It was just evolution for me. Yes. Oo. Kasi, di ba habang tumatanda ka, nag-evolve ka as a human being. Yes. Yung matututo ka mag-English kahit papano, madidiretso yung dila mo kasi galing ka ng Leyte kahit papano. Siyempre may mga influence, may kumakausap sa'yo na Tagalog na or English na. So it's more of evolving. Evolving. Asa ko kay evolution gid ko kay ana mo ko sa una, iro pa mo ko sa una. Iro pa ko sa himo nang iring. So ang tama ay nga perfect ko ay ani nga storya ang evolving. So paano na nimo nahita giunsa nimo pag penetrate ana Ma'am Sherez nga kanang despite nga naulaw ka kay province biya ka Yeah, lagi nga imong ba? family is ingon biya ka sa nakakwento ka sa mo pag mangaon man gud mi mag-lunch mi sa magandang buhay mala sa Ma'am Sherez pobre gyud ay uy kinapobrihan gyud Pinaka-pobre jud ay. no oy. luy kay si Pinaka-jud. unsa to mga memories mga pobre kay mo Ma'am Sherez sa una Pobre kaayo, yung tipong walay ulam, yung walay Walay sudan. Ganon ka poor, walay shampoo. wala uy kaloy pito Sabon. na conditioner Sabon lang. Conditioner. Wala pa ako kakuan, uy. Karon na lang yung conditioner. Pero back then, nothing like that. Sabon lang, gadget. Sabon dito, lahat pare-pareho. Malagkit na yung ulo mo. ang sabon sa lawas sabon sa buhok Buhok na, pare-pareho na lang yun. Pag mahirap ka ganon, hindi ko kilala si Santa Claus kasi bakit mo kilala si Santa Claus? Majirap ka nga lang, diba? So, yung mga ganon. But, what I remember of it is that
it was fun. Even though life was hard, my parents naman was very good at shielding us from it. Malalaman mo na lang mahirap ka, yung mga kalaro mo, di ba, may mga nauuso, Kapitbahay, yung oo. mga kapitbahay, may nauusong laruan. Di mga ba lagi spring-spring. ganon? Oo. Wala ka nun. Doon mo lang mararamdaman na, Pobre ko di Amy. pobre di ay mi, oy, kay dili man mi ka afford mupalit og kanang mga unsa may uso Oo. anang dekada. So, doon mo pa lang malalaman. But otherwise, when you're young, you just think life is great. Ang saya lang ng buhay, no? Masaya lang ang buhay. Tsaka we're all together. I think more than anything else, that was the most important thing. That we were together. So, even though life was a little hard, mahirap ang buhay, okay lang kasi magkakasama naman eh. Magkasama at close good ang pamilya. Eh, di ba sa Pilipino, yun naman ang importante, yung magkakasama. Ang pamilya. Pero one thing for sure, ani Ma'am si Reg, wala juga gipugos o gipilit sa imong papa kay Mang Jerry nga mo apil aning mga kuan. Wala. Hindi. Kasi talagang kagustuhan ako nga Bukan tagyud. mukan tadyod kay kasi nga naramdaman ko yung palakpakan ng mga tao. Hindi ka sa needs, ha? Hindi ka sa needs nga ka ng mga kwarta ang imuhang priority nga kuan kundi ang pakpak. Oo. Kasi pag bata ka bata ka para, uy, lami man di ay ni. Mukanta lang jud ko. Uy. And then of course, later on, I started helping my family and it became a career. And in my heart, one of the reasons why naging singer ako, kasi gusto na ako tulungan ang akong family. Kasi mahirap nga lang eh. Sobra, So, sobra yung kalisod. Grabe sa unang panahon, Ma'am si Reg. Uy, no? lisod, pero again, hindi mo naman mararamdaman. Mas mahirap pa rin ngayon. Mas mahirap pa rin ngayon. Kasi mas mahalang bilihin, mas Oo. mahal lahat. Dati kasi parang pinagtatawa na mahirap lang ako nung Di, tsaka, pinagtatawa na Naratay mga tanom sa atong mga Oh, bakuran yeah, ba? mga, nako, sukang-suka na ako sa talbos ng kamote dahil yun yung inuulam ko yung talbos, Talbos, kamunggay, mga malunggay. Hindi, masarap pa nga yung malunggay kasi yung tinanim ng tatay ko, talbos ng kamote. Sukan-sukan na ako Yung dun sa puro green, talbos. oh, Tsaka hindi kasi masyadong, kasi ang malunggay ba? Malunggay. Kamunggay sa amin. Kamunggay. Masarap yun eh. Yung talbos ng kamote medyo mapait. Ayoko. Di, tsaka parang nakakakuan dito yung kuan niya, stem Yeah, niya. nakakabilaok. Nakakabilaok. So grabe good kaayo dai sa unang panahon, Ma'am si Reg, no? Pero ning sukol jud ka, nangisog jud ka, lumaban ka ba na talagang i-penetrate itong showbiz na ito para talaga Pero alam mo, nung mga panahon kasi na yon, ang pangarap ko lang naman kasi talaga maiahon. Makatulong ko sa family ko, maiahon ko sila sa hirap. Mapagtapos ko yung mga kapatid ko sa pag-aaral. Yun lang. Natupad naman lahat yon. Now, kalahati naman nun, pangarap ko din. Kasi talagang, gusto ko namang talaga sumikat ako. That's Gusto ko naman talaga Reality, yun. Dahil reality wala lang. namang ano yun, di ba? Parang Parang, lahat, gusto niyan lahat. Gusto niya yan ang lahat, di ba? So parang, gusto ko rin naman talaga. Kasi yun na yung, hindi ako interesado mag-aral. I'm sorry. So, wait, Ma'am si Reg, Hindi ko it's a tie. talaga. Appears talaga. Pero mga kabataan kayo, mag-aral Mag-aral kayo kayo, kasi dyan nyo matutupad ang inyong mga Oo, pangarap. maswertehan Kaya naman. lang sa akin, binigyan ako ng talento ng Panginoon na kakaiba. Oh. Especially during my time, no? Hindi naman lahat sounds like me. Hindi nga ako, nung time nga na yun, hindi ako uso eh. So parang sabi ko, iba to. Kasi pag nanonood akong TV, magaling sila, pero iba yung akin. Yes, Ma'am si Reg. Parang ganun yung nasa utak ko nung Oo. bata ako. Parang, mas magaling ako. That's very true. That's very true, Hindi Ma'am naman, si Reg. pero parang syempre pag bata ka, parang mas kaya ko yan. Oh. Parang magaling ako. Parang mas magaling ako dyan. Oo. Yung ganun ba? Pero, so, Confidence yun eh. Confidence yun eh. kasi magaling din yung tatay ko eh. So, sabi ko, siseryosohin ko na talaga to. Kasi pangarap ko talaga. Gusto ko talaga. Pero like I said, hindi ko kinailangang baguhin yung sarili ko.
Hindi ako nagpaayos ng ilong para... Ay, sorry, Day. Ma'am Sherez, sakit kay Ma'am Sherez. Ma'am Sherez, Tsaka yung nag-sorry ako oo. sa'yo. Ma'am Sherez, tapusin na lang natin to. Tarik-tarik. Wala Hindi, problema. I mean, totoo kung naman. kailangan mo naman gawin yon at feeling mo it will add to your confidence, why not? But me, on the other hand, I didn't see or I didn't feel comfortable doing that para lang to be accepted in the industry that I'm trying to be in, you know? Sabi ko parang hindi na, kakanta na lang ako. By the way, hindi ako kagandahan nun Hindi, oy! Maganda ka, Ma'am Sherez. Ano ka ba? Actually, pag tinitingnan ko yung mga picture ko, parang kamukha ko si Nate, parang okay naman ako Bakit sabi nila pangit ako? Uy, sino naman nagsabi nun, Ma'am Sherez? Naman, kisa man. That was the thing na na parang magaling ako kumanta pero hindi ako kagandahan. Maputi lang. Oo, hindi talaga. And they would, Dagan daw nag-ingon sa iya. Marami nagsabi sa kanya na hindi siya gwapa. hindi ako gwapa. And you know what? I was fine with it. Do you believe that? Don't believe that. Kay kami, baya, namin binilib yan. Hindi sa akin naman, walang problema yon. Kasi feeling ko, sige, hindi kagandahan. I-accept ko. Kung talagang yun ang tingin nyo, okay lang. The problem is not with me. The problem is with you. Baka iba yung tingin mo. But sa akin, ang feeling ko, but God gave me this humongous voice. So wait till you hear me sing. Yun yung lagi kong So I was never insecure. I never doubted myself. I guess when you're younger, you never really feel that, di ba? Basta kumpiyansa lang ako sa sarili ko na, sige, kahit hindi ako kagandahan, pero wait lang. Papakitaan ko kayo. Oo, yun yung ko. And napakitaan talaga tayo. Talagang lahat talaga tayo ay talagang umabot pa sa Asia. Ma'am Sherez, bumalik lang tayo, medyo mag-flashback lang tayo. Ito bang kaning imong pagkanta nga kanang sa drum? Kanang sa drum o kanang sa dagat daw nga ilublob ka? Dili man sa drum day, sa dagat jud. Sa dagat? Sa dagat sa Leyte jud. ba ni siya? Sa Leyte ni kasi among balay very near the beach. Oo. As in malapit like mga 10 minutes walk. Ay. Mga 10-minute walk lang. Ay, the Ganun best, siya ka And then since nandiyan na yung dagat, maligo ka sa dagat. And hindi ko naman alam na tinitrain ako ng tatay ko. Sabi lang niya, pag nasa dagat kami, yung tubig, Dito diri sa akong liog. Tapos, kanta lang jud ko. Kanta-kanta lang. Tapos, lahat ng mataas, kakantahin ko. Tapos, sabi ng tatay ko, okay, sige. Kanta lang, sige. The pressure, when you're under the water, or when you're up to here in the water, mahirap huminga, di ba? Oo, Mahirap huminga. Lisod muhinga. Muhinga. Oo. So, the more if you sing. But when you're out of the water, it's much, much easier to sing. So, ayun yun. Grabe, good yung pagkatirin sa Leyte, good ito sa Bisaya, good Sa ito na. Leyte, jud to. Proud kayo mga taga-Leyte, nagkit-kiat pa mga naam sa mga buwang, Kiat-kiat. Sa dagat, good ito sa Leyte, Oo, ginito. sa Leyte. Kay morag na history na maguna, morag apart na siya sa history sa Pilipinas, ba kay kilala ba good ang Pilipinas sa singing, kuan good ta. So, mauna ni Ma'am Sherez, kanang penetrate na good mo ang show business. Naanak ka dali, naka-penetrate na ka, daghan kagiagian, kalisod. Kalisod. Kasi si Ma'am Sherez, kapag naglalunch kami, marami siyang kinukwento na itong pinagdaanan niya na hindi nyo alam. Na talagang sa amin lang, kinukwento niya lang sa amin pag kumakain kami. Nakuan ko ba, napainaw na ko nga, gido ay kahambol si Ma'am Sherez, no? Ngano nakasabi ko na humble ka, Ma'am Sherez, na kahit marami ka ng pinagdaanan, marami ka ng napatunayan, nabigay mo na sa kapatid mo lahat. Pero, ni isang katiting na yung parang nagrebelde ka ba or lumaban ka sa parent mo or hindi ka sumuway ka sa gusto nila, hindi ko narinig yan sa iyo. Sa totoo lang, meron ding mga ganon. Kasi syempre, may issue naman lagi ang family. Pero hindi ako susuway. Hindi kaya ng powers ko yun. Pero yung sumasagot ka, gusto mong magsarili na, meron ding mga ganon. Pero, I think I am very blessed to have parents who are very understanding. And hindi nila they needed to protect me because I was very young nung pumasok ako sa industry and alam nila na
people can take advantage of me. Correct, Because I was very young. I also was very innocent. I was very innocent. Kay probinsya ba ya? Oo. Probinsya, hindi, tsaka talagang bata talaga ako mag-isip. Kasi in-enjoy ko yung pagkabata ako. Pag bata ako, bata ako. Oo, kanta lang ako. Kanta lang ako. Ano ka ba, mga 20 years old yata ako or mga 18, ganon. 18, 19, mga ganyan. Binigyan ako ni Bing Loizaga ng Barbie. Kasi kinukwento ko sa kanya, I never had a Barbie. Oo. So, binigyan niya ako ng Barbie. Tuwing gabi, after ko mag-concert, uwi ako ng Bulacan, sinusuklay ko yun. Tapos tinitirintas ko. Tapos isang araw, kinalbo ng kapatid ko! Sino kapatid ito? Yung twins! Si Mami din? Oo! Galit na galit ako! Kinalbo! Galit na galit talaga ako. Tapos nagsumbong ako sa nanay ko, Mami, tinan mo ginawa ni Kambal nun sa Barbie ko. Ang tanda ko na nun na. Oo, 19 na to. Mga 19, pa-college ka na yan 20 na. Oo, Oo. 20. Sinusuklay. Tsaka after concert ha, na ang daming tumitili sa'yo. Ah! Daming After ng nag-idolize sa'yo concert. pag-uwi. Susuklay. Tsaka binigay yun sa akin ni Bing Loizaga. Oh, kaya memorable talaga yun. Memorable talaga siya. Hindi, tsaka kasi friend ko si Bing. At alam niya yung story ko na wala akong manika. Kinalbo ng kapal! Paano mo naman siya napatawad, Ma'am Jerel? Tapos dinrawingan ng blue sa mukha! Hindi ko pinatawad. Galit na galit ako. Pinanish yata sila. Pinanish ba kayo din ni Mami? Hindi kayo pinanish? Hindi daw siya pinamit. Kakausap. Mami, mag-usap tayo Kasi kabataan pa rin. Naalala niyo yun? Kinalbo? Oh, grabe naman yung... Iyan pa naman ang pinakaayaw natin, yung binigay sa atin. Hindi mo na Oo. mauulit yun kasi binigay yun eh. Tsaka nananahimik lang yun sa kwarto ko. Sabi ko, ano kayang ginawa nila? Parang, uy, maganda to Kalboy na. Di ba yung isip ko Kasi bata pa naman sila nun So parang, yung iniisip ko, ano kaya yung inisip nila? During that time. During that anong time, gikalbo, kasi, oo, kasi nananahimik lang yun. Sa manita. Tsaka isa lang yun. Hindi ko naman naisip bumili ng Barbie. Or nahingi ka ulit kay Kuan. Oo, hindi ko naman naisip na, sige nga, bibili ako ng isa pa para may kapartner. Hindi. Ang cute naman ni Ma'am Shurage. Oy. Pero Wala lang, naalala ko lang yung kwento na yun. at saka yan ang mga memories na talagang walang makakapantay sa mga memories na yan. Oo. Kasi iba yun eh. Memories mo nang kasama ang mga kapatid mo na yun. Kahit na galit kayo nung time na yun. Ngayon pinagtatawanan. Gusto kong sabunutan. Yung kambal talaga ang may gumawa. Kasi, Si Kambal talaga. speaking of kambal, Ma'am Shurage, at itong mga kapatid mo, mga igsuon mo, ano yung unang binili mo sa kanila? Unsa imong unang gipalit sa ilaha katong nanadyo ka diri sa show business? Hindi ko alam. Parang wala naman akong binili. Pero there was a time na umuwi ako ng among balay. Tapos nakita ko si Dayan kasi umaga yun Si Dayan, si Mami De, kauban niya lagi sa kwan. umiinom ng kape. Sabi ko, na-weirdohan ako. Sabi ko, nga namang nag-inom ka og kape. Bata pa jud ka kaayo, ana. Bata pa di siya to nga time. College na siya. Oh, college siya. Mga 19 pa 18 ano. Pero yung in my head, na-stuck sila sa na bata pa. Na nag-uol jud ko, uy. Nag-uol ko kasi Parang parang mo ka busy sa sa showbiz. pagka-busy na ako nga, siging kanta, nya, mag-shooting na po. Nya, parang, I felt really bad na parang, where was I? I felt like, parang nakatulog ako ng matagal. Tapos, college na yung kapatid ko. Si Dayan, she's actually one of my sweetest sisters Actually, napakalambing niyan Hinihintay niya ako. Hinihintay niya ako madaling araw pag umuwi akong Bulacan. Tapos para makita lang niya ako. Hi, te. Gaganon lang siya. Idol ka Tapos, niya. tapos matutulog na siya. Kasi hindi ko siya nakikita Oh, So, pagising nila, pagising ko, wala na sila. Kasi matutulog ako, syempre late ako umuwi Wala na sila. Tapos pag uwi nila, wala na ako. So, hindi kami nagkikita. So, nung time na yon na nag-old jud ko kaayo kay parang naunsa man ko. Parang Paspasa ba ning dakuan ning dako na lamang ning mga bataan. Naunsa man ning mga igsuon ako. Onya, nag-ano kami, nag-ano ako ng date.
we called it a date. Once a month, we go out on a date. Kayong mag-igsuon. Kaming mag-igsuon, Pamilya. tapos ang mag-drive akong brother. Hindi, just the 5 of us. Ay, mag-igsuon lang. Mag-igsuon Brother lang. nga, doktor na karon si Doktor na, oo, dentist siya. Niya, every month na, once a month na, magpunta kami sa mall, isha-shopping ko sila, kung anong gusto nila, kakain kami, manonood kaming concert, manonood kami sa Kinsa music pong concert? museum. Kinsa pong concert? Kaya ikaw concert Kahit sino, Alanis Morissette, nagpunta na yun dito eh. So may mga ganun, basta kahit anong concert nila, Jaja, concert nila, whoever, basta kung merong show, side A, ganyan, manonood kami. Tanaw mi, anya, yun, shopping. Kung may concert, de concert. Kung wala, shopping. We called it a date. Maudi ay nga. Karon kay nabalaan naman ako, Ma'am Sherridge, karon nga season sa inyong mag-igsuon nga live. Every week man mo. Not really every week, siguro twice a month. Twice a month May na sila. dinner. Dinner, gina sila. Kabulo jud ko na kasi Ma'am Sherridge, dili pwede nga, di niya makuha niya mga igsuon niya. Actually, kasi ngayon nga, it's nice that yung ASAP, we tape it. Kasi at advance. least meron kaming time for family. Correct. So may isang Sunday na live. So syempre, hindi ka pwede doon. So yung mga sunod, Oo. kaya twice a month. Parang ganun. Speaking po kaning mga igsuon ganin ni Ma'am Sherridge kay Tanungin mo muna kung anong ginagawa namin pag nag-dinner. sorry. Unsa inyong ginhimo sa dinner, Ma'am Sherridge? Kamo mag-igsuon mga Velasquez nila? Velasquez, Oo, mga Velasquez cousin ni. po niyo. Kasama yung mga in-laws. Oh. Kakain kaming dinner, tapos magbibingo kami. 20 pesos, pero nag-aaway-aaway kami. Tapos si Regine Velasquez. Talaga Kinsa po'y nagabula-bula. ba? Kahit sino, minsan asawa ko. Si Kuya Tawang Ogie. na hindi nanalo ever. Ewan ko ba dun sa bingo na yun? Nabuwang naman ito. Nabuo na mga bingo. Basta, kasi favorite thing ng nanay ko yun. So, magbibingo bingo. kami. Basta yung nag-aaway-aaway kami sa 20 pesos. 20 pesos na premyo. nakakatawa. Pero kasi ka mga probinsyana, manggod, hilig po na sila bingo sa ilang lugar. Lagi Ang mga ba? probinsyana, mga anak. And then, pero kanang makita nimo sila ba nga bisag unsa na sila ka kanang sana ka successful karon, kuan gyapon sila. Nag-remain gyapon sila sa mga simple nga mga bagay nga ang banding nila. Little things, eating dinner together, playing bingo. Kasi with that, conversations also happen. Yes. Diba? Kanang magkamustahan, bitaw In tawanan. mo. Tawanan. Importante lagi ng tawanan. Ya, paano diba? matanggap og kanang katalunan itong kanang kapildihan kaning napildi sa bingo? Nasuko na sa 20 pesos na magatawa ka. Kabuang naman siguro ni. Kabuang lagi. Oo. So, lami jud kay na banding na siya, Yes, Ma'am banding Sherridge, lagi. no? Pero kani manggod kay kani manggod atong sa una nga kanang sige taping ni Ma'am Sherridge, isa sa mga na story ni Ma'am Sherridge. Og na story po ni Mami di nga igsuon ni Ma'am Sherridge kanang kambal ba nga ginaingon niya. Grabe gud si Ma'am Sherridge ka generous. Tanan gud iyang gihimo para sa mga anak, gipa-eskwela niya si Doc, nga nahimong doktor na karon. Ang iyang mga igsuon iyang gihan-ay tanan. Kabalo normal. Normal na siya sa isa ka breadwinner nga ihatag na nimo sa imong mga igsuon. Pero kabalo ka karon, ang dili normal karon, Ma'am Sherridge, ang kanang ibalik sa imong igsuon ang imong natabang. Oo. Kay nga naman, nahimo na biyang kuan karon ha, istorya karon ha nga kanang nagsalig na tanan. Porket responsibilidad ka sa imong ate, responsibilidad ka sa imong Ay, papa nga buyon. akong mga igsuon is not like that. Kaya nga naman, ibalik yun. My sister Diane and her family, binibigyan ako ng bag, binibigyan ako ng tinuod kung yun na ano-ano. siya. Oo, hindi. Tsaka, they bought me a van. Yan ang na-amaze talaga Oo, ako. they bought me a van. I cried. Kasi parang, ba't niyo ako binila ng van? So, kasi Nag-ipon-ipon feeling sila. Nag-ipon-ipon sila, tas they bought me a van. And actually, that's a material thing. But more than that, they've done many things for me. Kasi actually, ako panganay, di ba? Pero bunso ako kontratuhin ng mga kapatid ko. Ay, siguro parang ikaw ang kanang kamanghuran. Kamanghuran. Para sa, ano man na siya. Spoiled ako sa kanila. Ay, ikaw gid ang ilang. Basta ikaw na amo, ikaw na mingon, dagan-dagan din sila, dagan-dagan. Magdagandagan na lang naman sila. Kunwari, ang tubig nandyan. Tagay ko water. Pero mas malapit pa. Kay lambing man nimo, lambing magunin mo. Ano yan, talagang ano na yan. Like when my father got sick, we all had, may mga toka na kami. Yung mga kapatid ko ni hindi na ako tinanong.
Basta si Dayan magbabantay, si ganito magpupunta doon. Ako yung Grabe. tigabili ng food. Hindi na namin pinag-usapan. So, I'm actually very, very thankful to the Lord for giving me such wonderful family. And my siblings, hindi yan sila. Kasi 'di ba, pag ikaw yung breadwinner, medyo natural na nasa'yo yung attention ng mga magulang mo. Correct. Kasi ikaw yung naghahanap buhay. Ikaw ang alagaan dyan, Permi. Ikaw Oo, ang ikaw yung inaano talaga. They never got jealous. Oh. They understood what my part was and why why I needed to be taken care of. And they never got jealous. Wala kang madidinig na anything. Wala kang madidinig. And aside from that, Ma'am Sherridge, imuha silang gipa-eskwela, ning graduate sila. Mauna ang pinaka-importante nga, kana bang wala na waste imuhang hago ba, imong kakapoy. Yeah. Sa trabaho, kay kana sila tanan ning tuman gyud sila sa imuhang gipa-eskwela sila. Hindi, tsaka they're very grateful that I did that for them. Ako naman kasi hindi naman ako, like yung kapatid ko, dentista yun, no? So pag Si Doc. nagpaayos ako ng ipin sa kanya, malaki yung pwede ko ibayad sa kanya, walang singil yun. Grabe no. Sabi niyo, te, grabe ka naman. Ba't mo kita sisingilin? Parang kapal naman ang fest ko. Parang ganon. So lahat ng kapatid ko ganon, they never, they're just grateful. Sobrang pagkaswerte mo, Ma'am Sherridge. Swerte talaga. Kaya nga naman, Ma'am Sherridge, ngayon ba, minsan ngayon, mga kapatid, tas breadwinner, entitled ba sila? Entitled. Yung Tapos iba, umasa na lang. Tapos umasa sa, hindi, di ba, nagtrending ba ang magandang buhay natin na pwede naman lahat maging breadwinner? Or kung tinulungan kayo ngayon, ipakita nyo sa tumulong sa inyo na talagang deserve nyong tulungan ka. Makagraduate ka talaga. Oo, no, mga ganun yung mga topic natin sa magandang Magandang buhay. buhay. Kasi we wanted people to learn also. Kasi lahat naman tayo naging breadwinner, pero hindi naman pwedeng panghabang buhay kang breadwinner. Maging, Kasi may sarili Pamilya kang buhay. ka. Oo. So mauna akong na-amaze. Kahit naman shout out kay Mami De ha. Kahit sa magandang buhay, si Mami De is a very generous. Binibigyan niya kami ng mga kuan. Hindi lang si Ma'am Sherridge, pati kami din piniprepare ng pagkain sa amin. Si Ma'am Sherridge lang naman ang kapatid niya doon. So ako, Mami De, hindi naman tayo kapres ng mukha. So grabe si Mami De. Oy, pati manood kami ng concert ni Ma'am Sherridge. Halagaan kami ng mga kapatid, pati yung isang kambal si Ate Kuan. Deka. Ate Deka, sa pasok kayo, mag-picture kayo. Pasok. Grabe naman to silang mga kapatid. Uy, makita mo talaga na kamisag successful na sila Ate Kakay. Grabe talaga sila mag-entertain ng mga... Kasi sa kanila, pag kayong alam nila na importante kay ate, importante din sa kanila. So, syempre, aalagaan din At talaga. ang isa ko na-amaze no, kay si Mami ni Ma'am Sherridge. Mm. Anak niya ang Asia Songbird ha, pero ngano man gyud nga wa kay makita sa iya nga kanang murag mga daghan kay alahas diri mga anak. Ang iyang sandal parehas na gyapon sa pangbukid diri gyapon nga sandal nakita na ko Unsa bitaw ni si Mami ko? Tas yang blush on kanang murag pang normal lang gyud siya nga musimba siya ba. Asa naman si Kuan Regine? Si Mami no kay simple lang gyapon kaayo siya ba na. Simple lang siya. Pero minsan magsusuot din niya ng mga pangmalakasan niya. Maganda na. Pero simple lang nanay ko, hindi maano ang nanay ko. Mao gani mo nang ginabliss gyud. Kahit yung tatay ko, ay si Mang Jiri gyud ang yung tatay ko nga down to earth. parang ang simple-simple lang ng tatay ko. Hindi mo talaga makita yun na parang kuan ba? Na parang anak ko si kuan. Ay, Si no, Regine no, no, Velasquez. no. Wala Pero pag kinausap mo yun, walang ibang bukang bibig yun kundi ako. Pero hindi mo makikita na tatay ako ni Regina. Hindi yun gaganon. Pag kinausap mo, he talks to, alam mo nung namatay siya, sorry ako, ano yung sinasabi ko. Wala problema. Go lang, Ma'am Sherridge. Kaya miss anything under the sun. When he passed away, there was this man, he was medyo old na pumunta sa akin, sabi niya, guard ako dati ng ABS. Asa sa ABS? Dito ba? Sa ABS. Kasi yung tatay niyo, lagi akong kinakausap pag naninigarilyo siya. Naiyak ako. I never thought, meron pa isang lumapit sa akin na, hindi mo ako kilala pero pinagtapos ako mag-aral ng tatay mo. Meron siyang ganon. So parang ikaw, talaga? So ang daming nagpunta ng wake niya. So, Sabi ng nanay ko, matutuwa yan si Papa kasi sikat siya. Hindi. Oo. At saka kuan siya.
anong tawag lang, yung low-key. Very Yung- low-key. Very low-key kay siya nga, Low-key. dili gud niya ipakita yung mga gitabangan na may umiyak na dito. Ang boss namin sa kuwan. Kasi na nila si Mang Jerry. May kwento ka pa sa amin, Ma'am Sherry, yung kumakain tayo na yung sa dressing. Alam niyo ba si Ma'am Sherry is very down to earth talaga. Sobrang sikat na yun. Pero nilagay siya dun sa isang dressing room. Pinaalis siya. Yung pinaalis ka, Ma'am Sherry, ba? Gipagawas ka niya. Dito ka na lang sa gawas sa dressing room. Si Mang Jerry po, sige, dara na lang kanak. Nag-anak po ng papa niya. Sige, dara na lang kanak. Bantayan. So, gawas lang sila sa dressing room. Nag-makeup kasi parang giaway. Parang marag anak siya sa katong isa ka artista ba. Pero si Mang Jerry, imbis na, anak ko yan, bakit nyo Low-key na po. Okay lang, nak. Sige, magpaubos lang tayo. Magpakumbaba lang tayo. Wala ka namang magagawa. Ganun talaga. Pero yun nga, my father, I'm proud of my father. And I never knew he has touched many lives. And so when he passed away during his wake, a lot of those people I don't even know. But they would just come to me and tell me stories. And I felt happy. Kasi ang dami talaga nagpunta na hindi ko kilala kung sino yung mga yun. But they went there, they said, because they knew him. And mao gid to ang mapabili nimo kay Mang Jerry, Ma'am Sherry, ang iyang kabuutan. Ang Kabuutan, iyang Jud, kabuutan oo. nga na imuhag yung nakuha. Ug hangtod karon imong gipakuan diri as a show business kay hangtod kami, Ma'am Sherry, kung alam mo lang sobra talaga akong grateful na makasama ka sa magandang buhay. Bakit, Ma'am Sherry? Oo. Regine Velasquez ka, Asia Songbird. Pwede namang pag in-offer sa'yo ang magandang buhay. Ha? Ba't ko tatanggapin yan? Si Milay lang naman yan. Saka si Johnny na okay pa. Pero yan, ba't ko tatanggapin? Pwede naman ako ng sarili kong show. Totoo ba yan? Lagi kong piniisip yan every night. Pwede ko sarili kong show, Regine Velasquez show. Pero bakit ko tatanggapin yan? Pero doon sa pagtanggap mo, Ma'am Sherry, doon ko napatunan niya, grabe ko humble ni Ma'am Sherry. At pangalawa, tinupad mo ang dream ko, Ma'am Sherry, na maging co-host ka. Na-feel ko na may worth pala talaga ako. Oo naman. Parang Oo iyak ba na? Na parang, uloon si Ma'am Sherry. Uy, ba't makatawa lang taan nila? Dili diyan naman makita na may mga kanang icon talaga na sobra talagang genuine at sobrang totoo talaga ang wa naman taan na mauoy. Hilak naman taan niya. Uy, hilak-hilak naman tayo. Kaya na-proud ko kaya masipag ang gidawat na magandang buhay. Hindi naman yung dapat tanggapin ang magandang buhay. Uy, Alam mo kung ba't ko tinanggap yun? Because when I guested there, I had so much fun. I really enjoyed it. And I can see what the show is trying to do. It wasn't just a chismis or entertainment. No, we were trying to impart lessons in life, 'di ba? Yung mga natutunan namin. So, maganda 'yon for me. Plus, during those times kasi nung nakikita ko si Julina, she was so different. She was so different from the Julina I knew. And so I wanted to do it because my main factor was I wanted to help her. I wanted for her to remember who she is. Kasi ikaw, wala akong problema sa'yo kasi you're very comfortable with your own skin. But since I knew Julina back then, she was so, ibang-iba talaga siya. Sabi ko, ba't nagkaganito si Julina? Ano nangyari sa batang to? So, remember during those times na pagka nag-hosting tayo, tapos si Ma'am Sherry, ginadala mi niya sa Agos, nga asa ana, mastorya. hindi, pero dinadala nyo rin ako. Ginaguide niya kami ba na hindi kami mahiya sa kanya, Ma'am Sherry. Ginaguide nyo rin Sobrang ako. humble talaga. Wala lang maniwala sa akin, Ma'am Sherry, kung sino talaga. Hindi, pero kasi pag meron kang co-host, you need to work together. You have to know each other. You have to work as a team. Dapat tatlo tayo, pero parang isang tao lang tayo. Kaya di ba pagka nag-hosting tayo, dire-diretso lang yung flow ng show. Yes. Dire-diretso lang. Kasi isang tinginan lang,
ikaw na, ikaw na. Tapos wala na kaming, kuwan si Ma'am Sherez, wala na kaming Nawala na, wala na. na-comfortable na kami. Tapos si Ma'am Sherez, yung nawala among kaikog ba kay maikog mo gud kay Ma'am Sherez kanang mahiya kami ba kanang mga anak niya. Pero si Ma'am Sherez nag-iya jud ming tinarbaho niya talaga kami na hindi kami mahiya sa kanya na wag. Wala talaga siya. Kaya di ba may lunch, which I look forward to. We actually have lunch together. Yes. Na nung dati parang kami-kami lang. Sabi ko, bakit tayo lang? Wala, tawagon pa niya mga staff. Mga Pati ang staff. for your information ha, si Ma'am Sherez, pag magtiping ni, pinakasayo sa tanang sayo. Nakabihis na siya, maghulat siya sa lingkuranan, kay di niya gusto nga maghulat sa iya ha. Unya, mag-ilis lang na siya, balik na po siya, basag makatulog lang na siya sa gilid. Basta na siya sa stage. Ing anak gid siya ka professional nga wa gyud makatupong siyang pagka-professional. Actually, nung sa ASAP, natataranta din yung mga staff. Kasi lagi akong maaga. But I was explaining to them, do you know why I'm early? Kasi gusto ko makipag-usap. Yan. Gusto niya magbanding sa Gusto ko mga cameraman. makichika. So, chinichika ko yung parts. Mga parts, yung mga utility namin doon. Mga Kuya, ano. kamusta na parts? Magpapapicture lang naman sila. Ito parts, ganun. Usap sila, uy. Tapos yung mga parts yung nakakrush sa akin. Yung mga utility sa rin. Hindi, there's a reason for that. When you're working in a... Siyempre, pagka nagtatrabaho ka, madami kayo di ba? Parang feeling ko, kailangan natin magkakakilala. Correct, Ma'am Sherry. Kasi ang weird na, eto lang ako Ako to Si Regina ko eto lang dapat Diba, Ma'am Sherry, na nako? Diyan ka lang Sa inyo, uy. Parang hindi ako naniniwala doon. Kasi, no matter how small your job, you think your job is, you're still part of a group. You're still part of the team. So, again, like kagaya ng sinabi ko, bagamat madami tayo, iba-iba tayong tao, iba-iba ang paniniwala natin, but we need to work as one. Kailangan parang isang tao lang yung tumatrabaho nun, otherwise it's not gonna work. Yes. And it won't be fun. And it worked, Ma'am Sherry, sa magandang buhay. Ang saya-saya kaya doon, Grabe. kahit na pagod tayo. Kapoy, 5 ka-episode sa kaadlaw, biya to usay 5 ka-episode or upat. Sa tinuod lang, upat. Grabe, Ma'am Sherry, kaya na to, no? Oo, biruin mo yun, upat. Oo. Upat nga episode. Sometimes Sige, tagyaw-yaw. naglilima pa, sige lang yaw-yaw, pero yung mga pangatlo medyo... Katulugon na kayo. Nakiwalay na mong mata ni Ma'am Sherry, pero papayaw-yaw, gyapon. Ayaw-yaw, gyapon. Ito ang ano ko ang sunshine ko. Pag kayong medyo napapagod na ako, patawanin mo ko. Magpapatawa siya ng kung ano-ano lang sasabihin niya. Kasi alam niyo si Ma'am Sherry, nakalibre ako ng concert sa kanya, pero bakit pag katabi ko siya, kumakanta siya ng kuan. Hala, grabe naman po kung katapad si Ma'am Sherry. Libre na kahit anong kanta kakantahin niya. Alam, matagal ang hintayan. Kahit anong kanta, hala. Kasi second nature na talaga sa akin yung kumanta. Kaya pag kayong nahihinto ako, na yung wala lang namang naghihintay. Either nagdo-drawing ako or kumakanta ako or minsan both. Tunuod yung kain na. Munang proud yung ko kay Ma'am Sherry. Nga na amiga yun ako si Ma'am Sherry. Wala yung ko gipa. Pero kanina lang Ma'am Sherry, kanina ko kay kanang nahibong yung ko pirmi si Ma'am Sherry. Every concert yun di mo, no? Patok yung kayo. Full blast. Pirmi yun na siya kanang patok yun. Wala yun na siya kanang Thank you. out of stock yun na pirmi. Ang imong muna, mag-una-una na gani. Mag-una-una na gani kung kwarto kay mamindi. Unahan na yung kudra mamindi. Kay out of stock na Out of stock. Parang sardinas kayo. Tapos, Ma'am Sherry, ang pinaka-amaze na ko, pag naaka sa imong concert, ginauna gid mo si Lord. Maugid na ako, pinaka-amazing sa imo. Labi na to, ni kanta ka o ka ng... Fix You. Fix You. Naghilak ko, nagluha ko mata, hindi ko alam na nagluha na pala ako. Kasi nakatingin ako. Ma'am Sherry, kana gid mo gid na imuhang kan. Panata gid mo na nga, goal gid mo na nga, ma-share sa atong mga imong mga fans. Mga kapamilya. Yeah, it's very, anong tawag dyan, sinasadya ko talaga yun. Not because para masabihan ako na, uy, si Ma'am Sherry, ganyan talaga. No, because it's a good, kumbaga ako ay binigyan ng talento ng Panginoon. Now it's my turn to glorify Him. And how do I glorify Him? We make, kumbaga magtatanim ka ng seed sa mga tao. Kasi wala ka namang, hindi mo naman sila mapapaniwala ka agad eh. Oo. But
if you plant a seed, palakpakan ng mga angels nun. You plant a seed, God will do the rest. And I think, kaming mag-asawa, kami ni Ogie, iyan na yung mga ano namin sa life namin. Kasi parang, ano pa bang hihilingin mo sa buhay mo? Nakuha mo naman na lahat. Okay na yung pamilya ko. Salamat sa Diyos. Healthy naman sila. Nanay ko, okay naman. May anak ako, kahit na hindi na dapat ako magkaanak, binigyan ako ng anak. Ano pang hihilingin mo? So, pag may mga pagkakataon na pwede ko iyabang. Iyabang ang Panginoon. Iyayabang ko. At sasabihin ko na, wala ako dito kung hindi dahil sa Kanya. Kasi totoo naman, That's very ang true. boses ko galing sa Kanya. Ang pagkatao ko galing sa Kanya. Kung bakit ako ganito, lagi mong sinasabi, I'm humble. Hindi ako humble dahil gusto ko lang maging humble. Ginawa akong humble ng Panginoon. Pala talaga ano reason. Kasi minsan di ko rin alam ang sagot na yan. Yung bakit ako humble? Ginawa akong humble. Ginawa ka ng humble na Panginoon. Hindi mo naman na-decide yan on your own. Kasi hindi mo rin maintindihan bakit ka na kailangan mo maging humble eh. Ang Lord ang nagbigay sa'yo. Thank you so Pwede much. ka rin maging mayabang sa kabilang ano lang. Doon ka lang papunta doon ang destination mo dito. On the other side. It's the other side. Yes. Please proceed to this kind of place. Pero Ma'am si Reg, kulang jud kay pila ka oras, pila ka minuto. Lagi ba? Uy, sa atong pag-iso kay Bisaya gyud. Uy, Lagi ba? Nakuan gyud Sorry, dili jud ko kaayo ka. Ayaw pag sorry. Fluent. Ma'am si Reg, ayaw pag sorry kay katulong pag Bisaya nimo kajutay lang gikilig na kaayo nagdako lami kayo. Pero Ma'am si Reg, diri magud sa atuang sa kuno no. Na mi gistorya diri nga dakong problema. Kanis siya. Naay problema pa. Okay. Okay. Ada kong problema magud mo ni siya kanang murag masolve nimo ni siya ba? Okay, sige. Confess to eat challenge. Oh, ugang. Boy, To eat? to eat. So na ay food. Naagi na siya pagkaon. Yay! Si Ma'am Ceres na very cute kaya na siya, no? Payat na si Ma'am Ceres, pero grabe kaya na siya pakaunon. Sa tinuod lang yun. Hi! Wow. Grabe power ni mo, ha? Gaana na to tong power na to buo na. Pero ikaw din, kay... Kili-kili power mo to. Ma'am Ceres, mo ito na ang dakong problema natin. Akala mo masarap to na mga problema. Hindi to ang problema. Ang problema nito, hindi mo makakain yan. Ay. Di na ni mo pwede makaon kung di ni mo matupag ang pangutana din hi. Sige. Marag nakakaon naman ka, Ma'am Sherez? Wala pa na. Sorry. Okay lang, Ma'am Sherez. Kanya ako na pangutana to. Kailangan to bago ni mo nitas. Pwede na ka Okay. makaon. Okay. Okay, una. Kang kinsa ka last na suko. Pwede ni mo dili to bagon. Kinsa ka Last na suko. last nga suko. Lagi lang naman asawa ko. Siya nga, palagi natin sila, no? Oo. Kasi like, I'm already 54, so I'm menopausing. Oh. But he said, I really am not that bad. Masungit ako. So, ang sinusungitan ko, siya lang. Kasi Minsan, si Nate. Ma'am Sherez, kaya nga naman, sila naman po makaintindi sa tua. Yeah, lagi Kaya ba? kung masuko ka sa uban, maldita naman ka. Mahihiya ka rin naman. So, ay, siya yung palaging susungitan. Oo, siya. Siya lang. Okay, pwede na mo kasi, Ma'am Sherez. Pwede. Grabe, gusto talagang kumain ni Ma'am Sherez, no? Kaya nga naman, tilawan gud niya ni mga pagkaon kanina sa usawan, Ma'am Sherez. Kuan man eh, kanang... Lubot? Lubot man eh. Lubot na siya. Gusto lang ko katong kigol sa manok. Oh, Ma'am Sherez na na, mukhaon yung lubot sa manok. Grabe, no? Kita party-arty pa ta niya, mga naong ito, marami naglubot. Okay, Ma'am Sherez, nakay water dire, ihatag itong water kay Ma'am Sherez. Ay, water, okay, salamat. Ikaduha nga pangutana, ako sa hinay-hinay ng Ma'am Sherez, kaya nagkuhan pa kadara. Uguma nagtarong, uguma. Unsa ang guilty pleasure sa usa ka Regine Velasquez Alcacid? Ito. Ayan. Alam mo, ang sarap kumain. Sobra. Ang sarap talaga kumain. Yan ang ano ko talaga, pagkain. Pero, one of the things that I really, really love, especially when I'm here in ABS, yung fish balls, squid balls, lagi ako nagpapabili. Kwek! Oh, di ba? I love it. Very probinsya paghapon siya, Ma'am Sherez. Kwek. Kaya mahilig talaga ako kumain. Nakita ko pag salud ako sa dressing room niya, Ma'am Sherez, uy, fishball pa rin kinakaon niya. Nakatusok-tusok pa siya. Oh. Pagka nag-aasap, buong araw yan ang kinakain ko. Yung kapatid ko, hindi ka pa ba high blood?
Unya, ang kuhan, gout is real. Gout is real. Gout is real, rayuma is real. Pero shoutout tayo sa mga bini, kay bini kulit o bini aya nga wala. Kaon siya rin. kaon sa ako. Nga wala mo pagkaon last time kay nangita pa mitatag ka ng sweldo at last time kasi si bini ayaw bini kulit ma'am Sherry. Ako na ayan kalami. Lamit lang. Sana all. Kaya wa mo kay pangutan ikaw rin mo ka ma'am Sherry. Kana. Ako siya. Next, uguma lang na ma'am Sherry. Kani. Naadare pila ang total sa imong sapatos ug bag. So itotal ang sapatos ug ang bag all in all. Pila na siya? All in all. Yung sapatos ko, hindi ko alam. Grabe nang sapatos. Mga nasa 150 siguro, mga ganon. Grabe and very well alaga talaga yan. Yung ano ko, yung mga bag ko, konti na lang. Kasi, madami pa rin, pero yung mga yun na yung natira. Kasi pag may bumabagyo, binibenta ko yun, tapos yun yung pinandodonate ko. Diba? Generous pa rin, binigay pa rin ni Ma'am Sherry. Ganun talaga. Grabe talaga, million ba yung ginapadonate mo, Ma'am Sherry, ha? Grabe ka naman. Ay, buyag-buyag. Hindi naman. Yun. Okay. Ayan, okay, next, nga kuan 150 plus, mga siguro, mga kuan na to, mga 50 no, mga 200 na no. All in all, no. Okay, next is, sa daghan ni mong kanta, unsa imong pinakapaborito, gusto na mo ni mabalaan. Sa kadaghan ni ay, kabalon ako! Unsa man? Araw gabi? Oo. Pero, Ako makakaon. ikaw, kain ka rin. Ayun yung fork. Sige, Ma'am Sherry. Ano, araw gabi man, Ma'am Sherry? Maganda kasi talaga yun. Pero, yun yung favorite kong kinakanta pag meron akong mga invitation, ganyan. But one of the most, for me, isa sa pinakamagandang narinig, kantang narinig ko na sobra kong favorite, Kailangan Kita. Gawa ng asawa ko yun. Di ka, oy. Ewan ko sa inyo. Kasi kailangan naman si Kuya Ogie or kanang kakanin. Mura kakanin naman. Mura kakanin naman ang kailangan. Sabay kain si Ma'am Sherry. Oy, Masama na tingin ko dito. Kingkoy talaga yun si Ma'am Sherry. Nagalit ako sa kanya ba? Kailangan naman siya eh. Pero, ang pinaka-favorite na ko, Ma'am Sherry, so kain ka lang dyan, Ma'am Sherry, ang favorite na ko kanta mo, about sa inyong dalawa ni Kuya Ogie, pangarap ko ibigin ka. Kaya nga naman, permigod na ko na ginakwento sa akong mga barkada, trivia, pag magpatugtog mi sa biyahe, pangarap ko ibigin ka. Bago na ko ipatugtog, kanis siya, gihimo o gini ni Kuya Ogie nga wala pa sila, dili pa sila mag-asawa adto, o kanis siya, wala pa gid sila wala feeling pa si Ma'am Sherry sa iya, ang may feeling pa lang si Kuya Ogie. Nagisulatan niya kanta si Ma'am Sherry, so pangarap kong ibigin ka. Na ang nikanta pa gid si Kuya, murag kahilakon daw si pangminawan ninyo ang pangarap kong ibigin ka, mahilak mo ba? Kasi, he has written many songs for me. But that particular song, he made for me. Yun ang claim to fame ko yun na ginawa yung kantang yun para talaga sa akin. Sobrang proud ako pag sinasabi ko yun. Feeling ko sa akin galing trivia. Pero kasi para masabi na close talaga kami ni Ma'am Sherry. Ay, masarap to. Masarap ang Sherry. Magkaong-kaan Ako na ko na ni Ma'am Sherry. Usa man ni mo raman ka nang kuan kanung sa Bakit lumiit na to? Dati malaki to Kay Ma'am Sherry, ang mahal na kasi na bilihin. Ha? Inflation. Hindi nga dati ang laki nito, mga ganong kalaki. Ma'am Sherry, after 10 years, ganito na lang kalaki yan. Sinubok ko na, nilabas ko lang para talaga makita. Okay. Okay? Sige lang, magpag-trip na din mo si wife. Pero pareho lang yung lasa, kaya lang, nangyari dito? Ang liit! Ang liit na Ma'am Sherry, alam mo ba yan? Ito ang famous ba ang Bulacan sa kakanin? Di ba? Yes. Ang late din. Kaya sabi nyo. Sige. Okay na sa inyo? Okay. Next. Ang next na pangutana. Ma'am Sherry, usa ka ka-icon og milyon na ang na-interview sa imuha. Pero naa pa bay butang nga dili kasabot ang daghan matitungod sa imuha. Daghan na kay nagkuan pero meron pa bang kana hindi talaga maintindihan sa iyo, Ma'am Sherry? Ang dami na nag-interview sa iyo. Milyon na, ang dami nang nakuan mo. Meron pa ba sa tingin mo na kanang isang bagay na hindi pa maintindihan ng tao sa iyo? Hindi pala alam mo. Hindi pa alam? Parang madami pa naman. Hindi alam ng maraming tao na tamad ako. Hindi, masipag ka, Ma'am Sherry. Sinasabi niya lang yun talaga yun siya. Hindi kasi,
pag wala akong gagawin, nakahilata lang talaga ako sa bahay namin. Deserve mo naman, Ma'am si Reg. Kaya Pero, grabe naman ang work Yun mo. nga yung sinasabi ko, like, deserve ko to, no? Doon ako kakain, hindi ako maliligo. It's a tie! So, hindi ka muna naliligo mo si Reg? Oo, pero mga pinaka-stretch na yung 3 days, pero tinitiis ko talaga. Kasi mabango naman si Ma'am si Reg eh. Kasi wala naman akong pinuntahan, no? Paano naman ako naging madumi? Tapos, ikaw, ilang araw kang pwedeng hindi Ma'am si maligo? Reg, hindi na lang natin pag-usapan. Parang matagal-tagal talaga yun na. Parang matagal-tagal. Pero yun ang pinaka-the best na trivia, Ma'am si Reg. Kung hindi ka maligo. Hindi ako maliligo talaga kasi tatama rin ako. Kaya kong matulog ng 24 hours. As in! Nung bata-bata pa ako, kaya kong matulog. Kasi, di ba yung pagka nag-shooting ka, 3 araw or 2 araw, napapagod ako. So, pag Bawi natulog talaga. ako, babawi. Yung tipong pinupuntahan na ako ng mga manang, yung tinitignan kung buhay pa ako. Nakagaroon ka na. No? Tapos kinakwento nila, natutulog daw ako nakanganga. Kumakanta ka pa rin, Ma'am si Reg, ha? Minsan lang, bihira akong, sabi ng asawa ko sa akin, ito isang trivia, according to my husband, maganda ako matulog. Kasi never niya ako nahuhuli na. Never niya ako nahuhuli. Sana all. Except when I'm very, very tired. Tapos naghihilik ako. Hindi ko yung okay na pagtingin. Ano ba ito ng asawa ko? Sino ba lakas naman. Si asawa Lalaki ito, niya. ah. So ayun, so yun yung ano ko, pag wala akong gagawin, I just stay at home, hindi ako maliligo. Manunood lang ako ng TV buong araw. Cute. Ang sarap Oh. kaya nung gano'n. Kasi alam ko na, parang iniipon ko lahat yung, yung tulog, yung ano. Yung pinagod mo. Yung pinagod ko. Para sa next na may job ako na sunod-sunod. Lakas, balik na. Madami ka ng energy. Ah. Pero masipag actually ako talaga magtrabaho. Wala ako inaayawan. Ay, Kaya bakit lang, ayawan niya sa pagka wala akong trabaho, ay, die. Ma'am si Reg, ikaw lang Hilata. din nagsabi sa sarili mo na tama. Ikaw walang nagsasabi niyan kasi apakasipag mo. Grabe nga to talaga, magandang buhay. Concert, magandang buhay, concert. Dire-diretso nga yun dati. Ito na, Ma'am si Reg, na face out na yung isang question. Muna, hindi pa ako Kain ka lang makain. dyan, kain ka lang. Kasi naabutan na ng bagyo. So, kanang nakuha na ta, di na ta totoo question. Kanina ta, kain ka lang dyan, Ma'am si Reg, kay di rin na ta moabot ta sa ultimate yaw-yaw. Kaya di ba ito mga mama sa una magyaw-yaw man na si mama na to na. O saman ka, ang kwarta wala na ko na ginapunit. Wala na ko na ginapulot ang kwarta. Pero natay matunan. May Yes, matutunan tayo. yes. So, ang unsa imong ultimate yaw-yaw diri sa ato ang kanang nabatbat na diri na istoryahan nato Ma'am Sherej. Kay akong ultimate yaw-yaw gid si Ma'am Sherej. Forever jud ko nga kanang genuine jud kay ka Ma'am Sherej og imong pagkahambol. Kana gid ako nakita sa imo nga nakaingon jud ko nga kanang wala po ti karapatan mag-attitude no. Kaya si Ma'am Sherez, mag-iubag yan, attitude ikaw pa nga mura kagnaw ka ng lubot. So, sorry, Ma'am Sherez. So, sorry, lubot. So, nakaingon jud ko sa kong sarili ba nga kanang, wala, dili ko, kay kabalo kasi Ma'am Sherez, ito trivia lang to ha. Trivia, gina sa genuine jud kina siya, og very humble, kaya nga naman, nag-away mi ni Jason. Ay, sorry. Nag-away mi ni Jason. Bakit ako natawa? Unya, grab kasi tawag ta sa mga nag-away mi ni Jason, tas karon mo magandang buhay to, daghan na kay chismis sa mua nga maghiwalay na daw mi ana. Kailangan ko motubag sa magandang buhay. Kailangan ko motubag sa magandang buhay nga nag-away rami. Wala mi nagkanang nagbulag. Nagot si Jason sa Mindoro god, nag-away gyud. Naglayo mi kay gipalayas gud na ko god tumatay. Kabalo ka si Ma'am Sherej. Sa tanan ni uuna tanan sila Madam Darla ana sige na kay kun gud ni kanang cuts gud sa TV. Number 1 ang magandang buhay ani sa kuan. Sa balita ni number 1. TV Patrol ni. Kabalo ka si Ma'am Sherej. Siya nag-ingon nakahilak mi ko adto nang talikod na ko umiyak ako Ma'am Sherej sa dahil Ano ikaw lang sinabi ko? sabi mo, Day, wag na wag mong sabihin yun sa TV kay si Jason ang masira, Day. Sabi niya, wag kang sumagot, Day, kay hindi mo naman utang sa kanila na sagutin yan. Relasyon mo man ng asawa mo yan. Tinawag niyo sila, Madam Darla, wag niyo ha, wag niyo sabihin. Kaya ako, okay lang kasi ako, okay lang ako eh. Sabi niya, wag niyo yan ha, maggawa lang kami ng ibang topic. Alam mo, nung sinabi ni Ma'am Sherej, crap,
grabe si Ma'am Sherridge. Ay, sorry. Sumubro na yung pagkakon ko. Ako, grabe good si Ma'am Sherridge ka, mapagmahalaga sa relasyon o sa pamilya, oy. Kay, pwede man to i-catch na to sa balita, pero sa iya, iko anak dahi. Gisagyan, advisean ko niya about kay Jason na pangalagai ang kuan imong bana, ang pride sa imong bana. Ikaw, kanang ayaw yun na isiskot kay ang imong bana, imuhang kuan. Dili, gid na nimo pwede Kasi nung time na yon nakita ko nga, hindi ka comfortable to talk about it. And so, I talked to sila Darla, is it possible not to talk about it? Pwede naman eh. And we have a really good staff na they can make up something else. You don't need to talk about your life, especially if you're not comfortable. Now, if it's your choice to talk about it, then that's a different story. What I'm saying is, if you did that, imbis na maayos nyo, hindi nyo maaayos. You get what I mean? Kasi, syempre, iti-TV mo yun. Oo. So, parang I think it would be better for you and Jason to talk about it. Kasi mas importante yung kayo. Kasi nakita ko yung mukha mo, Day, na Nakanagin ako na ako. Ngordi na gito kasudlo na. And you save lives. Water sa Ma'am Sherridge. Washing hands save lives. Alam mo, na-save talaga ni Ma'am Sherridge ang aming marriage. Kay, okay kami. Tapos alam mo, Ma'am Sherridge, ganito ko kay Jason. Grabe, itong pagka-idol ko kay Ma'am Sherridge. Sabi ni Ma'am Sherridge. Kasi sabi ni Jason, hindi talaga ko nagkamali na mag-idol kay Ma'am Sherridge. Sabi, kay crush ba si Ma'am Sherridge, idol po niya. Kailan na, sa pagod, naong ni mo. Kaya ka nang pinanghalagahan niya. Ma'am Sherridge, ikaw sa imong ultimate yaw-yaw, Ma'am Sherridge. Imong natutunan niyo mo sa imong life. Na pwede naman i-share sa karon. akong life. Sa buhay natin, marami tayong dadaan ng pagsubok, madami tayong dadaan ng mga iba-ibang evolution bilang pagkatao because change is inevitable. Dadaanan natin lahat yan. Yung iba, mahirap. Yung iba, hindi masyadong mahirap. Siguro ang naging mas importante sa akin yung pagkakaroon ko ng relationship with the Lord. Kasi more than anything else, yun ang pinaka-importante dapat. Lagi ko yun sinasaulo kasi di ba pag human being ka, nakakalimutan mo yun eh. Ang nagiging importante sa'yo, yung relationship mo, yung asawa mo, yung mga kapatid mo, yung anak mo, laging yun ang nagiging importante. Friends or kahit bagay. Sa work. Yun na minsan dahil, or trabaho mo, dahil human being ka, madami kang flaws. So you forget that the most important thing in our lives, in your life, is your relationship with the Lord. So pinapaalala ko yun lagi sa sarili ko. And I have a really good husband. Yung katuwang nako ba sa akong kinabuhi na nagpapaalala rin lagi sa akin na I am nothing without the Lord. Yun naman kasi ang totoo. So ang ABS, ihahantulad ko sa ABS yung mga nai-experience natin dito. Ang hirap-hirap ng nai-experience natin na meron tayong malaking bahay pero wala tayong tahanan. Yes. Mahirap yun. And nung time na nangyari yun, nandito ako. So parang, anong gagawin ko? Na-timingan po. Pero, ito na yung, sa akin, although it feels like we do not have a home right now, but ABS-CBN is so much more than yung bang bahay, may studio tayo na malaki. Ang home is the people that we work with. So, like ako, I worked with ASAP. So, yung staff, kasi importante sa akin yung staff eh. At syempre yung mga kapwa natin artista. When you go to work, sila yung home. Hindi yung studyong malaki na magara. It's the people that you work with and that you are treating as kapamilya. And same thing with Magandang Buhay. Na kahit tatatlo lang tayo, konti lang kami dun eh. But when we go there, it's the people that we work with. Yun ang pamilya natin, kapamilya natin, yun ang home. You are our home, Ma'am Sherridge. You are my home. Wow! Na
Na-miss natin si Ma'am si Jole. Ma'am si Jules, we miss you, Ma'am si Miss you, Ma'am Jules. si Jules. Next time na si Ma'am si Jules, pagkuha na talaga to. Kanang nag-aral na sa Nabisaya 101. Baka ibang Bisaya yung maaral Baka niya. ibang Bisaya, Ma'am si Jules, ha? Ma'am si Reg, sobra ka-thank you jud kaayo. Grabe ang pagka-thank you. Way sama ang pagka-thank you nako kay kanang sobra ka busy ni Ma'am si Reg no ning agi ko siya ning uudayin sa kay ako lagi ang ako Ma'am si Reg. I love you jud kay Ma'am si Reg. Actually, nung nakita ko to, hinihintay ko na lang natawagan ako. In my head, sabi ko, I'm sure i-invite ako dyan. Siyempre, oo Bisaya naman. kami, Oo, Ma'am si oo, Reg. oo. And Ma'am- Bisdak nga dako lagi. Lagi ka buang ng tawag ng tayo. Pero Ma'am si Reg, unsa imong pinaka-favorite nga word sa Bisaya? Alam mo yan kung ano. Pastilan. Oh, pastilan. Pastilan, ginoo ko. Kasi lagi ko yung sinasabi, pastilan, nakuha ko yan sa nanay ko. Oo. Kasi di ba yung pagbata ka, pasaway ka, pastilan kang bata ka. Correct. Ano ka naman tiguang? Pastilan, jud ka. Uy, pastilan ka. Wala problema. Ang mga, normal naman sa bariwaray. Normal naman sa bariwaray. Oo. Wala lang, isama niyo yun. Oo. Expression naman to expression. Pastilan is expression, pero Parang hay nako. Ayan, parang hay nako. It can be positive, it can be negative. Pero pagka naalala ko, sinasabi sa akin ng nanay ko, negative eh. sinasabi sa'yo. Oo, parang pastilan nga bata ako. Uy, pastilan. Sabay kusik na yung Ay, nako, palakpakan to once again, Ma'am Sherry Jane! Kalami! I love you guys. Kulang gid ang istorya, kulang ang oras ba, pero Ma'am Sherry, kanang kuana ni siya kontak. Para may mga kontak din hata na mag-solicitation. Kanang Ma'am Sherry, kaning pasig pwede nimo pang hadlok ni sa mga iro dito sa inyo para sa mga ilaga. Kanang small token lang Ma'am Sherry. Kamo nga mga guest lang anak Uy, ka. thank you so much. Ay, walay na, walay. Sumo para Ma'am Sherry sa pagkahiwalay. Uy. Okay lang hiwalay ngipin basta wag lang kayo maghiwalay ni Jason. Uy, in fairness, kinilig ako doon. Bakla kaya yun sumagot. Actually, parang wala pa siyang gender reveal. Ayan na nga, daghang salamat kayo once again, Ma'am Sherry, palakpakan na to. Pero, Yay! kanang sa kung sa'yo gusto mo order, ano sa man eh? As daghang salamat po sa Ofels Kakanin, pala hindi pala Ma'am Sherry, ito pang Kakanin pala. Ofels Kakanin, contact them at 0966-452-1046. Oh, pero Opel, kailangan natin mag-usap. Bakit ang liit nito? Ofels ha? Opels, lumiit. Kailangan lakihan mo to. Ofels, gipatawag ka ni Ma'am Sherry sa iyang Ofels. Ofels. Once again, palakpakan to si Ma'am Sherry. Thank you mga kuanisen sa inyong pag-uban sa mo. Sa sunod na pod natong kita na pod sa next na mong episode. Og daghang salamat Ginoo sa imo ang kaayo. Once again, dali sa ato ang Buhay on